Hello mga kawigil, welcome back po ulit sa channel natin. Since Richard, sa pagkakataong ito ay maglilitsyon po ulit tayo. Sa ulo po ng litsyon yan, pork, tapos meron po tayong shrimp tempura. Tapos marami pong kanin. Tapos nandito po yung ating yung sauce po ng tempura. Nandito po ating Mang Tomas. Nandito po yung meron din po tayong sabaw rito. Yung po pinagtanggalan ng ulo ng shrimp. Meron po tayong shrimp soup. Medyo maasim po, parang sinigang style. Pagka tayo magsimula, pray po muna tayo. Ama, maraming salamat po sa pagkain pinaglob niyo po ngayong araw nito at maraming salamat po sa buong araw na kaligtasan. Ganyan din po mga viewers po namin. Mga po lagi po kaming mayroong makakain sa araw at magligtas po. Maraming salamat po mga. Tapos dalangin ko sa inyo ang butong ng anak sa Kristo po namin pagligtas. Amen. So yun, hugas po tayo ng kamay. Mukbang na po tayo. Ito tayo mainit na sabaw. Sarap. Tempura. May radish po sa ilalim. Kain po. Lutong. Yep. Kaya the best bang kumuha niyo, pati ito sa usawan. Sarap. Lambot. Tingnan sa tempura.
Sarap ng sauce nito, Honey Bes. Ano nga pala hinalo mo rito? Kikuman. Mirin, suka, tsaka radish. Radish. Merin. Rice lang. Tapos, parang rice wine. Sarap po. Tapos kikuman. Mga radish nandun sa pino, niya. Sarap. Napakalambot. Ingat. Si Goyo. Tiga.
Oh, excuse me po. Hindi daw natin kakainin ito sa may nguso. Bawal po iyan pakita. Kaya po namin nilalagyan ng ganyan. Akulani na. Sarap.
Sus po. Last bite na po.